So, tuloy ulit tayo sa ating pang 83 na electrical symbol for house and building. Okay, so drawing ulit, guguhit ulit tayo. Okay, guguhit tayo ng guguhit. So, malaki lang yung ano kasi sa cellphone lang baka hindi nakikita eh. Description niya ay ang description nito ay fire alarm. So yan ang kanyang description.